Hello guys, today is Friday and the time is 8:27 a.m. Share ko lang sa inyo kung ano na ang kalagayan ngayon ng Marikina City daw. Ayun sila ngayon naglilinis dahil sa kapal ng putik na ginawa ng bagyong Ulysses. Matindi siya. Ala ko bagyo lang, may pangalan pa na. Ayun yung mga tao, busy sila sa paglilinis Ng kanilang lugar. ng kanilang bahay. Lugar din, di ba? Ay, oo, pala dinilinis lugar Dahil nila. sa tindi ng putik. Parang bulalakaw yung dumating. Ayun siya ngayon. Talagang matindi yung putik na ginawa ni Ulysses. Impossible. Ayan siya, grabe. Na may mga kuryente, ang daming basura. Yan, andito ako ngayon sa second floor ng aming tinitirahang bahay. Yan ang kalagayan niya. Grabe ang putik. Yan. Medyo dito okay na kasi nalinis na siya. Yan, kasi ang negosyo dito is hardware. Kaya maraming mga nasayang na Ito ngayon yung sa down floor. Dagdagan mo ito Okay. Dagdagan mo. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kakapal yung putik. Matindi ang ginawa ng bagyong si Ulysses. Dito? Hindi. So dito? Wala nga kalalim, hindi nga biro. Isa po din yung mga yan. Guys, ito yung second floor na inabot ng ng baha. Hanggang ngayon, putik pa rin. At ito yung nakita nyo yung sa first part ng video ko. Ayan, yung acacia, yung alateris na yan, talagang lumubog siya. Ang tindi ng hagupit ni Ulysses. Yung kubo namin dito, wala na. Ayan na siya. Tumaob. Tumaob yung kubo namin. Ayan, yung yero na yan, lumubog din yan. Dahil kung matatandaan nyo, hanggang doon sa may bintana na yun, umabot yung tubig. At yung yero na yun, lubog din yung yero na yun. Yan, ganyan katindi yung dagok nung bagyong si Ulysses. Ngayon naglilinis sila.
So guys, sana mag-iingat tayong lahat, and syempre thank you for watching, and please subscribe my YouTube channel Sarge21. See you again. Thank you so much.